Hello guys, itatakel natin ngayon ang opto-isolator. Ano ang opto-isolator? Ito ay isang electronic component na kadalasan ginagamit sa mga sensitive na circuit, sensitive sa mga high voltages, sa mga noises, electrical noises, voltage surge, at mga sparks, gaya ng mga microcontrollers like Arduino, PIC, at sa mga PLC, yung programmable logic circuit. Makakakita kayo ng maraming opto-isolator sa loob nun. At minsan, ginagamit din sa mga power supply, SMPS power supply, mga switch mode power supply, para i-isolate yung hot sa cold, yung 220 volts sa low voltage. Kasi kadalasan ng mga switch mode power supply ay may feedback voltage para ma-regulate niya yung output voltage. So, yung iba, tinatawag nilang opto-isolator, optocoupler, photocoupler, optical isolator, iisa lang yan. Ganito yung diagram niya. Yung palatandaan ng pin 1 ay may bilog dito. Minsan naman, isang guhit na diretso. Isang LED lang siya. Yan. Light emitting diode. So, ang symbol niya ay diode na may arrow. So, ito, 1, pin number 1, pin number 2, pin number 3, pin number 4. So, dito, transistor siya na walang base. Minsan, may mga 6 pin na isolator, may base yung transistor niya. Phototransistor ito. So, ito, LED. Ito, phototransistor. So, sa gitna niya, bakante yan. Wala siyang physical connection sa magkabilang dulo. So, it's an electronic component that transfer electrical signals between two isolated circuit by using light. Pinaghihiwalay niya yung signal, electrical signal, kino-convert niya into light at ipinapasa niya kay transistor. So, wala silang physical contact. It is used to block high voltages and transient surge for not disrupt the other side. Kung yung input mo, maraming spike, maraming surge, so hindi maapektuhan to. Vice versa. So, kung halimbawa naman ang sinusuplayan mo, high voltage, 220 volts, pwede mo siyang pasukan ng low voltage dito. For example, yung mga microcontrollers, yung Arduino, PIC. So, hindi sila maapektuhan sa high voltage sa kabilang side. I-draw ko na rin yung isang klase ng opto-isolator na 6 yung pin para magka-idea lang kayo. So, ganun din siya. Isa siyang transistor. Tapos, nakakonect dito yung isang pin niya. Photosensitive din siya. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pin. So, dito yung isang yung LED niya. Yan. Okay. So, bali ito, anode, cathode. So, ito, collector,
emitter. Save din siya. Cathode, emitter, collector. Ito anode, cathode. Bali ito yung common type. Yan, yun yung common type. Ito madalang lang to. May mga iba-ibang klase pang mga opto-isolator. Yung ang output niya is SCR, ginagamit naman sa mga AC source, triac. Ayan. Meron naman doble yung LED niya, baliktaran, para yung signal mo kahit nabaligtad pwede siya. Tsaka usually ginagamit siya sa pag-transfer ng digital signal, pero meron din naman sa analog, gaya naman sa power supply. Paano naman siya i-test? So ito yung gagamitin natin. May tatlo tayong opto-isolator. Bali ito yung hitsura niya. Ayan. Ang sample na gagamitin natin ay PC123. Ito yung sinasabi kong guhit. Identification na kung nasan yung pin number 1, pin number 2, pin number 3, at saka pin number 4. So, ayun yung dot. Ito yung guhit. Ayun yung dot. So, itetest natin ngayon. Sa pagtetest, kailangan natin ng dalawang tester. So, isang analog na nag-output ng 3 volts kasi paiilawin natin ng LED niya. Pag umilaw ang LED, masesense ng transistor, phototransistor, and then magko-conduct siya. Ganun ang trabaho niya. Paiilawin si LED, masesense ni phototransistor, at magko-conduct siya. So, susuplayan natin si LED ng 3 volts na galing sa multitester. At susukatin naman natin si phototransistor ng diode tester natin. Okay. Gamit tayo ng alligator clips. So, iset natin ng X10 lang. Huwag nyo iseset ng X1 kasi masyadong mataas ang current ng X1. Minsan nasisira to. So, hanggang X10 lang tayo. So, si diode tester. Okay. So ito, 3 volts to na may limiting current sa loob. So ang gagawin lang natin, since ang analog tester, ang black probe niya naglalabas ng positive flow, ang opto-isolator natin, ang pin number 1 niya, ganyan natin para mas malinaw. Pin number 1 is anode, so susupply natin ng positive flow o ang black probe ng analog tester. So
pagka sinuplayan ko to, mag-iilaw si LED sa loob, hindi natin nakikita kasi nasa isang package lang siya, nasa loob siya. Kailangan magko-conduct si transistor at mariread natin as diode. Okay. Ayun. 0.08. Yan. Mababa yung bias niya compare sa ordinary diode. Ang ordinary diode, meron siyang 0.6. So ito, meron siyang 0.08. Yan. Yan. Subukan natin yung iba. Yan. Yung mga kaibigan nating mga TV technician, pagka nasira yung power supply nila at gumamit sila ng 4-wire power module, kadalasan minomodify na nila yung power module na yun. Ikino-connect na sa existing octo-isolator ng sirang power supply. So kukunin lang nila yung collector emitter, yun na yung magiging feedback papunta dun sa 4-wire module. Ngayon, kung iisa lang yung tester nyo, kahit gumamit kayo ng ibang power supply, as usual, battery, 9 volts. Kaso, lagyan nyo lang ng limiting current na resistor na at least 1K. So, tanggalin natin to. Positive, negative. Okay. So resistor 1K, connect lang sa positive. Ayun. So same siya. Tanggal, balik. Tanggal, balik. Ayan. Pwede rin ng 9 volts. Siguraduhin lang na gumamit lang ng resistor. At least 1K. 500 ohms, 1K, 2K, baka pwede pa. Ayun. Ganun lang mag-test ng opto-isolator. So, kung nagustuhan nyo ang video, paki-click nyo na lang yung like at paki-share nyo na rin po. Yung pong hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na lang po. Kung gusto nyo pong magpa-shoutout, comment lang po kayo under the description. Okay? Thank you po.